At ngayon, dahil off ni Mister, iwanan natin. So ngayon, punta lang ako mga love sa labas kasi nga may kitain po tayo. At tara, samahan nyo kami. Itong si Brenda, kanina ko pa binibip-bip, ang tagal. Ano kaya, may kausap man itong babaeng ito? Si Titaan. Hindi mo nakita? O hindi mo narinig? Hello po. Ay, hindi mo narinig? Yung pipip mo? Oo. Naririnig ko pipip pero tinitignan ko saan niya nagpipip-pip. Di ko... Of course, alam nyo na mga loves, ang pinakaunang stop talaga namin kapag magkita-kita is dito talaga sa Food Bites, no? Kung saan kami palaging kumakain at bumibili ng mga producting, Filipino food. Pagkatapos nito mga loves, nagpunta na naman kami sa Adams kasi po dito po ako bumibili ng mga pananim ko sa aking garden. Naghanap po tayo ng talong, no? Do you have Japanese eggplant? Japanese. Wala. Ganda dito mamili ng mga bulaklak mga love. May mga sagbot dito, mga damo, mga fern. Ada sabi, magtutubo ito, be? Even in winter? Oo yata. Ha? Oo yata. Pero kailangan nilagay sa loob. Ay, ilagay pa sa loob. May naman, maliliit pa sila. Hala, $50 man kahit sobrang liit, oh. Kaya, Ang mahal. pero maganda yan pag puro sa lang yung bintana. Yung bintana ay wala, puro ngit-ngit, sirado ang amin. Sa amin din. Relaxing pala talaga mga loves, no? Kapag magpunta ka sa mga ganitong lugar at meron kang makikitang mga colorful na mga bulaklak at sobrang relaxing. Kaso ang pitaka mga loves, hindi talaga makarelax kapag bibili ka dito. Pagkatapos dito mga loves, pumasok din kami dito sa Adams. Meron silang gift shop, no? So yun, first time kong pumasok dito, meron pala silang mga iba't ibang klaseng mga ano dito mga loves. At meron akong nakita kami ni Brenda na sobrang gandang bag. Pang sexy. Pang ano lang ba? Pang... Hoy, pang party. Pang party ba? Ganda ng kulay. Ang ganda, view, as in promise. Ang pink din, be. Pang baby. Ayun ko masyado ng pink. Parang Hindi pang siya baby ugly. na- Hindi man siya ugly pink. Hindi naman siya hot pink actually. Hindi siya pusha. Ito talagang lakad namin mga labs. Wala talaga ito sa plano. So ngayon gusto ni Brendang magpunta, maglakad-lakad papuntang, o diba? Social, maglakad-lakad lang daw siya papuntang Macy's. So yan, sinamahan ko. Hala, ang gaan mo, Bi. 115 lang. Ang gaan mo, Bi. 115 kaninang mga gabi. 115, alala ko yung 110 ako. Ngayon, I think 100, ano na ako, 30 plus. Grabe naman sabi. Grabe. Hindi nga, grabe. Hindi naman ako nagtimbang, pero naalala ko yung mga 15, 110 ako. Pero 130 ka lang yan. Hindi ko sure, baka. Ikaw, 1, ano? 115. Nasa Magpapag... 120 pa siguro. 125. So, pinagtawanan mo lang pala ako. Hindi man. Bakit kayo tayong mga babae kapag mag-shopping or nasa mall, kahit hindi shopping, window shopping lang, punta talaga tayo sa mga sapatos, mga bag, so you know, at pagkatapos kung walang makita, magpunta sa mga damit. Dito kami ni Brenda, mahilig kami sa clearance, kung saan yung mura. Pero mga loves, alam nyo, ang clearance dito may kamahalan pa rin. Naghanap kami ng mga clearance na mga magtata $2, $3, $5 ang pinakamataas, no? Pero so yun, wala talaga kami nakita, o diba, kakaiba din yung itong gusto ni Brenda pang matanda, charot. But anyway, so yun lang yung mga ganap namin dito sa mall. So pagkatapos, nagpunta naman kami kung saan yung mga candle, at alam naman nyo yung Inday Mary anin yung mga loves, mahilig sa mga candle. Naghanap-hanap kami dito kung magkaano yung presyuhan kasi alam talaga naming pricey, pero gusto talaga naming malaman kung magkano. Wala mang nilagay mga loves. So ngayon, ang ginawa ni Inday Mary at Brenda, lumabas, nagpunta na lang kami dito sa iba't ibang lugar, naghanap kung saan pwedeng makabili or saan pwedeng mag-shopping, no? Ito yung mga ganap namin talaga. Ang mall dito sa US mga loves, no, hindi katulad dyan sa Pilipinas na talagang punong-puno ng tao. So ngayon, punta na naman tayo sa Old Navy. Ang punta ko dito mga loves, gusto kong tumingin kasi marami dito silang magagandang pantalon. Pero ang una naming nakita is yung tagpa $5 na t-shirt. Kaso mga loves, tagpa $5 siya, no? Bit namin yung mga gusto namin na t-shirt na yan. Kaso pagkatapos niyan, sinauli namin, ilang tindahan sinauli namin yung mga binitbit namin, no? Kaya sa Marlon ng kanin doon ang kinain niya. Hindi siya marunong magluto. Ito siya. Si Tami parang hindi marunong. Marunong siya. Ay, marunong siya. Spanish rice nga pala, no, siya marunong si Tami. Kasi nga, bago ako dumating, mag-isa naman siya dyan. Sige na, tara. Asan tayo punta na? Press market. Dami natin nabili. Asan yung binili natin?
I-deliver na lang daw eh. At yun, nagmamadali na ako mga loves pagkatapos namin ni Brenda at umuwi agad ako kasi si Tami tinawagan ko. Sabi pa niya kailangan daw naming umalis at magpunta sa kapatid niya kasi inimbita daw kaming mag-barbecue. So wala ang choice. Lumipad at umuwi agad si Minday Mirian kasi nga inimbita tayo no. So tingnan nyo naman ako, hindi na ako nagbihis mga loves, ito lang. So kami lang naman no, dalawang kapatid ni Tami kami lang. So hangout lang kami at nagluto yung si Tami yung pinagluto ng kanyang mga steak. Whatever you want. When you're ready for the hamburger. Hala, you're cooking hamburger too? He said he preferred hamburgers. No, that's fine. This is fine. No, I have the hamburgers. I'm a little cake short. Well, I just don't know. It's fine because I got 40s. What are you doing? So, sa nakita niyo walang rice, so lukuhin po natin yung kapatid ni Mister dito na walang rice, no? But anyway, thank you so much for watching. Steak. No rice, mga loves. There's no rice. My sister-in-law doesn't make rice for me. She doesn't make rice for me. Good morning mga loves. So ngayon, nakarating si Mr. kagabi mga alas 12 o'clock na siya nakarating. So pagod na pagod ako. Hindi ko alam kung bakit pagod na pagod ako. Wala naman akong ginagawa na. So yun, tambay si Mr. sa labas kasama yung aso. At ngayon hinahanap ko si Misty kasi nawala man sa passing. Andun pala sa hagdanan kasi talagang binabantayan ko yan sila kapag nasa labas palagi. It din. At pagdating niya kagabi, alam niyo ano sinabi niya sa akin, lumala daw yung paa niya. At titignan ko din kung ano talagang nangyari kasi sabi niya lumala. Kasi may dalawa siyang naramdaman sa paa niya. Swollen at saka yung puntik-puntik ba, pula at saka makati. So, hindi ko alam kung alin yun, swollen or yung makati. Puntik-puntik. So, kailangan kong i-check ulit. Oh my God, wala akong magawa kundi tignan lang. Ay, ginawa ko. Hindi ko alam kung ano gagawin ko sa asawa ko. Hindi siya magpa-check up. Naboryo ata itong asawa ko, pati si Roxy pinagdiskitahan. Tingnan niyo si Roxy nagtataka na kung ano yung mga tumutugpa sa kanyang ulo. Alam niyo itong couch namin ginagawa na talaga ni Taming parang higaan na niya. Ay ganyan kasi sila mga loves na kahit sa old house, yung cushion nila couch is talagang ganyan na. At lumalabas lang ako dito dahil kinocultivate ko yung ating garden at ang ating kangkong. For some reason, hindi masyadong masaya yung may uhot, yung may nilalagay tayo sa lupa. Hindi masyadong masaya. At nagsidling din ako dito ng pichay, no? So, hindi naman marami. Gusto ko lang magkaroon tayo ng pichay. At ang ating strawberry, naunahan ako mga darling. May kumain na sa ating strawberry. Kahit maliit po itong ating strawberry, no? Masarap po siya. Matamis-tamis na may maasim-asim na. Iwan ko, masarap talaga siya. So, marami na siyang bunga, no? And hopefully, hindi po ako maunahan dito. Itong asawa ko. Where is it? Yun, parang bata itong si Mister. Where did you find this? You ordered this? When? Not long time ago? Oh my goodness. We buy rubber, honey? I know it was the ones we made when we were kids were better, I think. Yes, of course. When we are young, we made our own thicker rubber. Yep. And it's Like rubber hose. thicker, Like, this one bigger. And Yeah, we- that's tiny. I don't understand that. And Yeah, then it used to we be a use, big leather we pack. don't use like this. What we use is Wood. wood. Diskarte na naman din si Inday Mirian mga loves kasi marami tayong spinach. Diskarte ko na lang ito. Gusto ko sanang ihang. Kaso parang nakakapagod naman maghang. So meron po tayong container. Meron tayong container. Hindi na ako makalitos mga loves. So ang ginagawa ko, nilalagyan ko siya ng brick sa loob para hindi siya matumba pag may hangin. At doon ko ilalagay yung ating tinamnan ng ating alugbati. Itong ating mga loves. Itong ating mga sayang kasi sila itapon ay. Tumutubo pa, ang dami kong na seedling na alugbati. Ito siya, ayaw ko lagyan ng lupa. Ilagay ko siya dito, ganon. Look, ganyan. And then yan, ilagay ko siya somewhere. Yan. Mag-isip muna ako kung asan ko ito ilagay. I think doon sa ating garden. Ilagay natin doon kasi parang mainit doon. Yan. Mamaya ko ng hapon ito ilagay. Dito muna natin yan ilagay, no? Yarn. Para mainitan. Yan. O, diba? No, I open the VLC by itself.
Okay, and then you do it. And then I drag all the clips into the box. And then when you click on the first movie, I set their computer up so it automatically goes out to the projector full screen. So you don't have to deal with that because they At so yun dahil hapon na kailangan na natin magluto. Pero bago tayo magluto mga labs, linisin muna natin itong nabili nating gulay para kay Mister. At dahil maganda ang panahon at okay ang labas, dinala ko na doon sa labas para naman mahangin-hangin at mag-enjoy. O diba, nagduyan-duyan pa si Inday Mirian. Asan ka maghanap dyan? Enjoy life. Sus, mag-enjoy life na sana ako mga loves. Mag-start na akong magluto. Ito naman si Mister, pinagdiskitahan yung oven. Gusto naman niyang lilinisin mga loves. So kaya wala na si Inday magawa. Wala na si Inday Mirian magawa. Kundi tulungan na lang. Diba, nagkalisod pa. Ganyan talaga yung asawa ko. Parang papel na ata ng mga pamilya ganito. Kasi kahit yung ina niya ganyan. Kapag may magluluto, gusto talagang wara-wara diha sa kusina. No, ganyan sila. So kaya sabi ko kay Tami, kapag merong mga ganyang mangyayari, katulad ka sa ina mo talaga, dong Tami, wala talagang mga pagbabago yung buhay ko, may samukan pa rin sa kusina. Anyway, so yun yung luto po tayo ng steak, no. And yun, kinuha ko na yung bone kasi para sa akin yung bone. So yun, ganito lang yun mga labs kasi kami lang dalawa, boring ang buhay no kapag kumakain. But anyway, ihaw-ahaw mo no. So kailangan lang namin lagyan yung aming plato at yun na. So and then lagyan kung anong kakainin, initin at dalhin sa kainan. Ganyan kami dito mga labs kasi nga wala tayong kami lang dalawa malalaking tao. Diba? Kain na naman tayo. Ganito na naman tayo ng palagi ng kain naman tayo mga darling. It's very hot. So cooking out there. Back on the wall. Cooking under the sun is really not enjoyable. So I need to stay on the back porch. No. No. It's the same thing. You get hot. And then it make our ceiling bad. Why? You're looking for more problem. I just gave you treats, came off the wall, ate them in my back. I'm sorry, you have a bone. I have the bone. I can't do bones. Buti na lang nagustuhan ni Mr. yung ating pagluto ng steak. Hindi masyadong luto, no? At yun, matulog na kami mga loves. Kaso, tignan mo yung nandun sa aming bedroom. So, hindi po talaga ako yun makatulog kasi nga, yung dalawa kong amo, nandun na sa bedroom. So, kaya, yun. Dalawa kong pusa, andun na. So, hindi na talaga ako pwede dun. Habs! Good night. Good night. I'm going upstairs and you stay there, huh? You stay over there. I love you. Night-night.